What's up mga taba? Chuy! Welcome back to the another mukbang series. So for today's mukbang, ang kakainin po natin ngayon ay Filipino breakfast items. Hindi kasi ito overload kasi kuwangan. Meron po tayong ham dito, itlog, buwad, beef loaf, at saka rice. As you can see, ako lang mag-isa ngayon dahil wala ang aking kapatid kasi busy siya sa trabaho niya. Ako lang muna mag-isang mag-vlog for many months. Tara na po, kain na po tayo. Favorite. Paborito ko po itong itlog. This video po, sinadjust ito ni Narisa Burja. Kasi gusto niya daw breakfast items. Sarap. Ayun guys, alam niyo mga trabacher, baga ako nagising dahil mukbang ako ng agahan. Gising ako, ang oras natin ngayon ay 5:30 AM.
Sa juice nito, ito po ma'am. Ginawa ko na yung sinadjust mo. Sa lahat ng supporter sa Tabatchoy, sana suportahan niyo po ako. At huwag mo kayong magsawa. As I've said, wala pong aking kapatid kasi busy siya sa kanyang trabaho. Dami pa. Kung dito kaya. Hindi ako nag-rice kasi iwas high blood. Ang laki na po tayo. Tapos mag-rice pa. Huling subo. Hanggang dito na lang po tayo mga Tabatchoy kasi busog na talaga ako. Pasensya kasi hindi naubos. So ayun mga Katabatchoy, kung gustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Adios!